Noong February 3, 1942, alas 10 ng gabi, nakatanggap ng tawag si General Basilio Valdez na nasa isla ng Corregidor mula sa Chief Justice ng Pilipinas na si Jose Abad Santos at nagbigay ng utos sa general na pumunta sa Malinta Tunnel para ilipat ang bare-baretang ginto ng Pilipinas at isakay sa submarino ng mga Amerikano. Ito ang kwento ng paglipat ng 20 tonelada ng Philippine Gold Reserves sa Amerika sa kasagsagan ng Japanese invasion sa Pilipinas at kung saan na ito napunta at kung naibalik ba ito sa Pilipinas. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Nang magsimula ang Japanese invasion sa Pilipinas noong December 8, 1941, inilipat kaagad ng gobyerno ng Pilipinas ang gold reserve ng bansa mula sa Central Bank na malapit sa port area ng Maynila papunta sa isla ng Corregidor, sakay ng US Navy vessel dahil alam ng mga Pilipino at Amerikano sa Pilipinas na ito ay ang pangunahing target ng mga Hapon. Para masigurong hindi babagsak sa kamay ng mga Hapon ang mga ginto ng Pilipinas, na pagdesisyonan ni Pangulong Manuel L. Quezon na ilipat ang mga ginto sa Amerika sa pamamagitan ng submarino para masigurong ligtas ang gold reserve ng Pilipinas kung sakaling tuluyang babagsak ang buong bansa sa kontrol ng Japan. Pinamunuan ang paglipat ng gold reserve ng Pilipinas papunta sa isla ng Corregidor ni Chief Justice Jose Abad Santos at Manuel Rojas. Hindi lang ginto ang inilipat sa Corregidor kundi pati na mga treasury certificates na nagkakahalaga ng 20 million pesos, paper currency kung saan lahat ng ito ay sinunog nila sa isla na nagkakahalaga sa mahigit sa 40 million pesos habang itinapon naman nila mga silver coins sa dagat kung saan makukuha itong muli ng mga Amerikano matapos ang digmaan. At isinakay ang 20 toneladang ginto sa US submarine na USS Strout noong February 22, 1942 at umalis sa isla sa araw na yon para bumiyahe papuntang Guam sa Pasifiko na isang islang kontrolado ng Amerika. Kasabay sa pag-alis ng submarino ay ang Pangulong si Manuel L. Quezon sakay ng isa pang US submarine ng USS Swordfish kasama ang kanyang pamilya at iilang miyembro ng kanyang gabinete. Pero hindi sa Guam dumiretso ang Pangulo kundi sa Cagayan de Oro at ibiniyahe naman sila papuntang Bukidnon kung saan isinakay ang Pangulo sa isang eroplano papuntang Australia kasama na ang kanyang pamilya at ilang miyembro ng kanyang gabinete at mula naman sa Australia ay pumunta si Pangulong Manuel L. Quezon sa Amerika para pamunuan ang government in exile ng Pilipinas hanggang sa mamatay ang Pangulo noong 1944 sa Lake Saranac sa New York. Maraming naisulat tungkol sa napakadelikado at sikretong misyon na ito para ilipat si President Quezon at General MacArthur sa Australia para hindi mahuli ng mga Hapon. Pero walang naisulat tungkol sa kung ano ang nangyari sa gold reserve ng Pilipinas na kasama ring ibinyahe at inilipat sa Amerika. Ayon lang sa mga nakasulat ay nang dumating sa isla ng Guam ang mga ginto ng Pilipinas, isinakay naman kaagad ito sa isang heavy cruiser, ang USS Michigan, na naglayag naman kaagad palayo sa isla at bumiyahe papuntang Amerika at dumaong naman ito sa San Francisco, California, kung saan doon na ibinaba ang 20 toneladang ginto ng Pilipinas. At hanggang doon lang ang nakasulat, wala nang impormasyon kung saan na napunta ang mga ginto ng Pilipinas. Maraming tanong kung saan nga ba napunta ang mga ginto ng Pilipinas matapos itong ibagsak sa San Francisco. Posible kayang inilagay ito ng mga Amerikano sa Fort Knox sa Kentucky, USA, kung saan doon nakalagay ang lahat ng gold reserve ng Amerika. Pero kung andun man ang mga ginto, ano na nga ba ang nangyari dito matapos ang digmaan? Naibalik kaya ito sa Pilipinas o nananatili lang ito sa Amerika?
Ayon naman sa mga isinulat ng mga Amerikano na matapos ang digmaan, kinakailangan ng Pilipinas na gumawa ng panibagong currency system kung saan merong malaking pondo ang bansa sa Amerika na nagkakahalaga sa mahigit 133 million US dollars na nakadeposit noong June 30, 1942, kung saan ito daw ang nagre-representa sa currency reserve ng Pilipinas. At meron pang $355,000 ang Pilipinas sa US na nakadeposit sa isang pribadong bangko sa Amerika at 1 billion US dollars na gold bullion na nasa US Treasury. Kung saan ginamit naman daw kaagad ito matapos ang digmaan para makapag-recover kaagad ang Pilipinas, lalo na sa pagkawasak ng syudad ng Maynila at partikular sa panibagong sirkulasyon ng paper currency para maibalik ang ekonomiya na kasamang winasak ng digmaan. Pero totoo kaya ito? Ano kaya sa palagay mo ang totoong nangyari sa 20 toneladang ginto ng Pilipinas na inilipat sa Amerika sa kasagsagan ng pangalawang digmaan sa mundo? Magbigay ng iyong opinyon tungkol rito. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.